Hello? Auntie? Hello? Sis, hindi po kinuha ng mga lalaki. Ano? Hindi ko po sila kilala. Anong ginawa nila sa anak ko? Okay. Nice one. Looking ng editing nga. Sis, meron kasi kaming problem right now eh. Ano yun, sis? Binibenta ni Mama yung isang company namin kasi nagkakaroon kami ng crisis right now. Kasi si Daddy, alam mo na, nawawala na rin ng work. Baka gusto mo namang mag-invest or mag-share? Okay, sige. Titignan ko muna yung mga funds namin. Ay, kaya naman kung ano, idea. Ano yun? I'm so brainy, ha? What is that? Sis? Para naman mawala yung problems ko, pwede mo naman ako samahan mamaya. Mag-girls night out tayo, you know? Okay, sige. Shopping! Sis, I like that. And then, gusto ko mamili ng mga bagong... Ayan guys ha, kahit anong karakter ni Idol Cindy guys, kaya niyang iba to. Kaya niyang dalhin yung karakter niya. Mapa-social man siya, mapapangmahirap man siya, kaya niya. Oo. Nice Idol Cindy. Dress, clothes, mga designer na bags, di ba? Siguradong fun na fun yan, sis. Mas maganda yung gano'n. Okay. Hello? Auntie? Hello? Sis, hindi po kinuha ng mga lalaki. Ano? Hindi ko po sila kilala. Anong ginawa nila sa anak ko? Sila! Doon naman sa kay Idol Suel Diaz. Okay naman yung ano niya, okay naman yung intention kanya, medyo takot siya. Okay naman yung acting niya. Okay naman. Ayos. Jumar! Tawagin mo bata! Yes, boss. Sayang. Ang ganda na sana ng ang ganda na sana ng bato ng dialogue ni Idol, ni Kuya Enzo. Kaso nga lang medyo may ngiti si Kuya. Panoorin niyo guys yung pagbaba niya ng salamin. May ngiti. Dapat kagat-magat sa pangayon. Pero wala akong masabi dun sa angas, pati pagbato ng dialogue, nice. Nice Kuya Enzo. Papi, Don! Kita patawag kayo ni boss. Ano sabihin natin? Ikaw na bahala. Ikaw kasi pinakulan mo kasi. Basta, ikaw na bahala. Bahala na ako, ano papaliwanag Bahala na. Ano na? Ikaw na papaliwanag. Mo ko lang simple! Mainog din! Masisarapan mo! Yan ang gusto ko kay Kuya Enzo. Maganda yung pagganon niya, pagbagsak na ganyan. Lakas ng impact ng guys. Yun tinatawag na wide acting. Kasi pwede naman siyang tumayong sisigaw lang siya ng ganyan. Pero ang ginawa niya, nilagyan pa niya ng ganon. Ibig sabihin ng wide acting. Ibig sabihin, mas lalo pang lumaki yung acting niya. Tapos, yung tulak niya, yun lang medyo may kulang na konti. Yun lang. Yung pagtulak niya sa tao niya. Mga bagong mukha to. Mga bagong mukha. Pare, balita ko na talo yung dalawang unggoy kanina. Oo nga pare.
Mga walang silbi talaga yung dalawa na yan, lalo na si Chipapi. Mga inutil. Pare, kampay. Kampay. Pare, parang maganda yung isa dun ah. Naku naman. Maganda. Wait lang guys ha. Maganda yung ano ni Kuya Philcap 26. Yung ano niya, yung dialogue niya, yung reaction niya, yung acting niya pala. Natural na natural. Ayos, pati kasama niya, okay naman. Magaling. Kayo sa amin. Pagkawalan niyo na kami. Maawa kayo sa amin. Sino to guys? Sikat? Bitawan niyo ako! Huwag kang maligot! Susumbong kita sa mama ko! Chupapi. Wala ko dadalhin! Go ahead. Maraming balita kay boss. Nahuli na. Kape. Boss, magandang balita. Nahuli na daw. Very good. Nice! Saan niyo ba ako dadalhin? Ayos yun. Saan niyo ako dadalhin? Boss, anong gusto mo tubig? Ano? Masaya mo na ako. Boss, nahuli namin! Bitawan niyo nga ako! Saan niyo ba ako dadalhin? Tumahimik ka! Bitawan niyo ako! Ano ba nasasaktan ako? Baka walang hiya kayo! Humanda kayo sa mami ko! Baka dumay! Ikakasyon na yan! Walang hiya kayo! Mga demonyo! Overall, magaling naman talaga sila lahat. Lalo na siguro kung mayroon talagang mag-guide sa kanila ng mga director talaga ng mga galing. Pero nagawa nila ng paraan. Yan yung sinasabi ko sa inyo guys na talagang napaka creative talaga nila ang mga batang to. Ang galing naman ng mga nila, ang galing naman nila na sindikato. Maganda naman yung takbo ng storya nila. Andun pa rin. Andun pa rin sa loob ng title pa rin. Nice. Pre, di mo ba napapansin na lagi na lang tayong napag-iingitan? Ikaw kasi, ang kupad na kupad mo eh. Ikaw kasi di mo ginagawa ng maayos ang trabaho mo. Bakit ako? Bakit napunta sa akin yun? Nice. Oh! Oh, sandali lang ha. Sandali lang. Idol Mariana na sumusugod niyan. Panoorin natin yan, guys. Nice, guys. Wait. Alam niyo guys, si Idol Mariano guys. Nakita ko dito guys. Pak! Cinematic yung guys ha. Yung ganun guys, kita natin kay cinematic yung sapaw yun. Boom! Dito sa batok yun. Tapos yung paglakad niya, pak, tingin-tingin, ayos. Ang hindi lang pagka 45, huwag hawakan yung dulo, dito lang. Oh, huwag dito. Pero yung galaw ni Idol Mariano, ayos. Mayroong may potential siya na magiging action star. Oh, may potential siya, guys. Okay, nice. Very good. Ano ba kayo? Ano ba yun? Ano? Sabi ni Idol dun na. Bus, pinasok tayo! Yawa! Tulong! Tulong! Alam
alam nyo guys, may acting to si Idol Mariano guys eh. Kaya gusto ko itong i-react guys. Anong bakit guys? Yung galaw ni Idol Mariano guys, may future guys. Mayroong ano siya guys. Alam mo yung galaw ng para siyang natuturuan na siya ng galaw ng mga stunt, mga pagpalo ng baril. Yun lang paghawak ni Idol Mariano, yung dito sa dulo, yung paghawak yung isang kamay niya. Dapat dito lang. Pero minsan nakagagawa naman niya. Kaya, Idol Mariano, go! Kamusta mga biyan? Patayin mo tatlo. Dali mo sa akin dito yung isa. Boss, Kapi! Malimig kayo lahat! Ayun na. Wala ka! Halika ka dito! Sama ka natin! Galing, no? Ano ba? Bigit ka! High-tech yan guys. Tapo na yan mga bala! Pasok mo! Pawala kayo! Manta kayo pag nakalaya na ako dito! Oh guys ha. Okay. Wait lang guys ha. Alam niyo yung angas ni Idol Mariano. Kung meron na siyang kung meron na siyang yung medyo magkakaroon siya ng katawan, ayos guys. Kasi andun na yung andun na yung galawan, andun na yung marunong siya umakti sa camera. Ano nga talaga, pag si Idol Mariano lumaki-laki pa ang katawan ni Idol Mariano konti. Action star talaga ang datingan. Oo. Tapos si Idol Mariano, jajakitan mo, aayusan mo. Pasok sa banga talaga. Oo, pasok sa banga guys. Boss, anong gagawin natin dito? Akong bahala! Boss, magkano ba para sa ulo niya? Manahimik ka na lang. Tol, tulog si boss. Ay, magandang gawin dito. Ano yung kaliskos? Tingnan mo nga! Nice ka. Ano na? Boss! Alin! Dapa! Yun! Pasang kamay! Sandali lang guys ha. Yun ang matinding reaction ko. Ang galing ni Idol Mariano nila. Pagbaril asintado agad Boom! Mahusay talaga si Idol Mariano guys. Kaya nga sabi ko nga sa inyo guys, mayroon siyang future guys na magiging bida balang araw. Nice Idol Mariano. Nahanapan ka pa ha? Excellent. Nga Sino ba? Pinapunta ako dito ng nanay mo para iligtas ka. Ikaw lang ba yung babae na biniktima ng mga tao na to? Marami kang pet. Perfect sila. Talaga? Sabay dito. O, diba? Ayos, diba? Bidang-bida na si Idol Mariano. O, yan yung sinasabi ko sa inyo guys. Pwedeng-pwede si Idol Mariano. I love you.
Okay guys, hanggang dito na lang po ang ating reaction for today. Magaling po sila gumawa ng istorya. Kahit napakasimple lang po ang mga ginagawa nila, nagagawa nila po na ng paraan. Sabihin natin ng mga hindi pa sila mga talaga mga professional na ganito. Siyempre naiintindihan natin 'yun. Dahil siyempre mga short film lang naman 'yan. Saka, hindi pa naman sila totally na nakapag-training na ganito, paghawak ng baril, pagpapait, pag-anggulo ng ganito, mga acting na ganyan. Pero very creative sila. Ibig sabihin, yun doon sa kwento na sindikato, magaling yung director nila eh. Bakit guys? Kasi hindi pa rin hindi lumalayo yung mga kwento. Nandun pa rin bilong rin doon sa gusto nilang ipapalabas at gusto nilang ipaparating ng tao. Kaya congratulations po sa inyo, Idol Mariano, hindi po sila kila Kuya Enzo, sila ni Idol Shell Diaz, at saka sila Chupapi, at saka yung iba pa na mga cast po ng sindikato. Congratulations sa inyo, pagpatuloy nyo lang yan ang paggawa nyo po ng mga short film, mga vlog na nakakatuwa, katulad din dito, medyo may action. Congratulations sa lahat po ng mga bumubuo ng sindikato. Mabuhay po kayo. At ito lang po ang ating reaction today. Kung ikay bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. Mabuhay kayo. Mabuhay kayo, Mariano G. And Idol Cindy po. Mabuhay ang Martin Nation, and God bless you and more power. Thank you so much guys.